Hi, Joy! Hello po, DJ. Ayan, sige mahal ko, kwentuhan mo na ako. Anong may paglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa usapang LDR? Ganito po kasi yung DJ. Hmm, Ah, ano po kasi ako ng himarkada po ba? Palagi nagbabarkada. mabarkada ka. Opo. Opo, tapos? Problema ko po kasi yung mga kapitbahay po namin dito po ba? Hmm, Kasi po, palagi po ako kasi ako sumasama sa kahit ano, kahit sino lalaki po. hmm. Tapos, as usual po kasi palagi kong barkada, puro lalaki po talaga. Hmm. Tapos yung mga tingin po kasi ng mga tao dito po, para po, nilalait po nila ako na hindi na po, parang pukpok na po daw. Tapos, nahiya na po akong lumabas kasi Mhm. Eh mahal, ano bang oras naman kasi ng paglalabas ninyong mga barkada? Baka naman parang, syempre dahil probinsya yan, mahal ko, baka para sa kanila, hindi ito ang labas ng babae na matino. O di ba? Kasi syempre, kung punong-puno ng medyo some kind na oldies, matatanda yung lugar mo, syempre may mga luma silang kaugalian, mahal ko. Eh baka naman kasi des oras ka ng gabi maglabas, des oras ka ba ng gabi lumabas? mga 10, minsan po, mga 11 na po ako nakaka-uwi. Ooh, okay. Hindi ka naman umiinom sa labas kasama ng mga lalaki. Umiinom din po, mami ko po umiinom, pero alam ko po yung ginagawa ko po. Pero nagpapaalam ka na maayos sa mga magulang mo. Oo, alam naman po nila na palagi nga po ako napapagalitan po eh. Kasi nga, pinipigilan nila ako. Hindi ko po talaga mapigilan ko ang pagala. Ah. Oo. Joy, kasi sa totoo lang, kung mga kapitbahay mo lang yung nagsasabi sa'yo, pwede nating wag pakialaman. Kasi yung mga taong yun, may kanya-kanya naman talaga silang opinion sa buhay. Hindi naman kailangan maging opinion mo din yun sa sarili mo eh. Pero kung pati na mga magulang mo ay apektado na sa ginagawa mo na paglalabas, paglalakwatsa, kasama ang barkadang puro lalaki, plus umiinom ka pa sa labas, umuwi ka alas 10, alas 11. Kumbaga sa delikadong buhay ngayon, syempre, nag-worry yung mga magulang mo para sa'yo. Kung pinipigilan ka nila, hindi ba dapat marapat lang na sumunod ka muna sa kanila, mahal ko? Nag-aaral ka pa ba? Opo. Yun pa. Ang problema ko po kasi, DJ, yung mga salita po nila kasi hindi nila alam ano talagang totoong ginagawa ko. Maririnig ko na lang po sa iba na kahit sinong lalaki na lang po din ginagamit. Yung ganyan po ba? Oh, pero anong bilin sa'yo ng mga magulang mo every time na kunyari, nagpaalam ka, ma, sasama po ako sa mga kaibigan ko, lalabas po kami, mag-iinom po kami. Anong sinasabi sa'yo ng mga magulang mo? Total nag-aaral ka pa. Minsan po kasi hindi ako nagpapalam pero pag uwi ko po, lasing. Minsan po lasing na po ako. Tapos, minsan wala napakialam po sila kasi gawain ko na daw po eh. Joy, ganito, love sabi ko nga sa'yo kanina, sa sinasabi ng ibang tao, wala tayong pakialam doon. Kumbaga, hindi mo kailangan tanggapin yon, hindi mo kailangan isipin yon, kasi yung mga tao talaga, hindi mo naman sila mapipigilan magbigay ng opinion tungkol sa'yo eh. It doesn't matter, lalo na kung hindi totoo. Dapat hindi ka magpa-apekto kung hindi totoo. Pero ang salita ng mga magulang mo, itong inuugali mo na lumalabas ka ng walang paalam, kasama mo bulto ng lalaki, uuwi ka ng bahay ng wala ka na halos malay, lasing ka na, wala ka nang alam dun sa ginagawa mo, at dumating na sila sa punto na wala na silang magawa sa'yo, kaya wala na silang pakialam kapag umuwi ka ng lasing kasi hindi ka nila mapigilan. Love, yun yung mali. Doon tayo magkakamali. Kasi yung sinasabi ng ibang tao, hindi naman yung importante sa buhay mo eh. Pero yung sinasabi ng mga magulang mo na nagpapaaral sa'yo, Joy, dapat yun yung may bearing sa'yo. Kasi syempre, sabihin man natin kaibigan mo yan, Joy.
Hindi sa hinuhusgahan ko yung barkadang meron ka, alam mo yan. Yun nga lang kasi kung nagkakainuman kayo, ikaw na nawawalan ka na ng malay, ikaw na wala ka na halos natatandaan sa nangyayari, paano kung sila din ganun? Tapos may mangyari. Oo nga po, DJ. Di ba? Anong gagawin natin? Siyempre wala na lang, iiyak ka na lang kasi wala kang kamalay-malay, wala ka sa wisyo para lumaban, wala ka sa wisyo para maipagtanggol yung sarili mo. Wala ka din sa wisyo para matandaan o maturo kung sino man yung gumawa nun sa'yo. So, kumbaga, control, Joy. Hindi ka naman pinipigilang makipagkaibigan. Hindi ka rin pinipigilan sa mga gusto mong kaibigan. Hindi naman ganon ang mga magulang. Ang gusto lang nila, yung mga kaibigan na nagbibigay sa'yo or nag-i-influence sa'yo ng tama. And unfortunately, itong mga kaibigan na meron ka ngayon, hindi maganda yung nagiging epekto sa'yo. Natututo kang magsinungaling. Umuuwi ka ng lasing. Umuuwi ka ng 10 oras ng gabi. Babae ka. Puro sila lalaki. Hindi mo maiiwasang iyon ang iisipin ng tao. Hindi ko po talaga mapigilan, DJ, kumala kapag niyayaya po ako. Naawa na rin po ko sa mga magulang ko eh. Kaya mo yan pigilan, love. Try mo lang siya paminsan-minsan pa isa-isang beses na kapag niyaya ka, sabihin mo, wag na. Ayoko. Next time na lang. O kahit sabihin mo na lang, next time na lang. Sanayin mo yung sarili mong sabihin yung salitang, next time na lang. Kasi conscious ka eh. Kapag wala kang tama ng alak, alam mo na hindi maganda yung nagagawa mo eh. Alam mong medyo samkay na delikado, alam mong nasasaktan yung mga magulang mo, katulad ngayon, Joy. Wala ka sa poder nila, wala ka sa kampo nila, wala sila sa tabi mo, wala kang impluwensya ng alak, ikaw na mismo ang nagsasabi sa akin na naaawa ka na sa mga magulang mo. Ibig sabihin, aware ka. Alam mo na merong mali sa nagagawa mo. So, sanayin mo lang yung sarili mo, mahal ko, paulit-ulit. Kapag niyayaya ka nila, sabihin mo, next time na lang. Next time na lang. Next time na lang. Hanggang yung next time na lang mapunta sa wag na. Hindi na lang. O kaya okay lang na uminom pero dito lang tayo sa bahay. Okay lang na uminom pero dito tayo sa harapan ng mga magulang ko. Dito tayo sa malapit sa amin para nakikita ako ng mga magulang ko. Sa ganung paraan kasi nakikilala ng mga magulang mo kung sino yung mga kaibigang tinuturing mo. Para mas magkaroon sila ng pagkapalagay ng loob sa kanila, hindi yung nakakapunta ka kung saan-saan. Kasi yun lang naman yung delikado, Joy eh. Ginagawa lang naman nila to para sa'yo eh. Kasi hindi mo na masabi, lalo na pag may influence na ng alak, love, baka hindi makapagpigil eh. 'Di ba? So, bawas-bawasan, Joy. Total, estudyante ka pa rin lang naman. Marami ka pang mararanasan ng ganyan pagkatapos mo ng pag-aaral. Pero sa ngayon, unahin mo muna yan, mahal ko. Sunod ka muna sa mga magulang mo. Huwag ka munang tumakas sa kanila. Huwag ka munang makipag-inuman kung saan-saan. At kung iinom, bumalik ka sa oras, bumalik ka ng may wisyo. O kaya kung iinom, mas importante o mas maganda kung dyan na lang malapit sa inyo. Kasi hindi ka naman pinipigilan ng mga magulang mo dyan eh. Ang gusto lang naman nila, yung safe ka. Naiintindihan mo ko? Opo, DJ. Ngayon kung meron kang gustong sabihin sa mga magulang mo na I'm sure nag-aalala sa iyo, Joy. Kasi syempre kung meron silang gusto, yun yung makatapos ka, tapos maging safe ka. Anong gusto mong sabihin kay mami at saka kay daddy? Ma, kung nakikinig po kayo, wala man ako sa bahay ngayon, pero sorry. Gusto ko talagang pigilan yung pagkagalamat, pero susubukan ko po talagang magbago. Parang yung siyang sira po yung buhay ko dahil gala ng gala. Hindi na ako umuwi sa bahay, pero magbabago ako. Sorry na. Nasaan ka ngayon, mahal? Hindi. Nasaan ka? Nandito sa bahay po ng pinsan ko po. O, ba't wala ka sa bahay? Pinagalitan po ako. Umuwi na doon ha. Joy, ganito. Kung papagalitan ka, sabihin mo lang sa kanila, sorry ma, sorry pa.
tatry ko na po talagang magbago. Mag-sorry ka lang ng mag-sorry, magpakumbaba ka lang. Nagagalit sila kasi gusto nila yung best for you. Ang paglalayas, ang hindi pag-uwi ng bahay, ay hindi gawain ng isang matinong babae. Alam mo yan, mahal ko. So, instead na nagpapalamig ka sa loob ng ibang bahay, mas maganda na umuwi ka muna sa inyo. Doon ka muna maglagi. Magstay ka muna doon for 1 week. Kahit hindi ka magsalita, okay lang. Kahit hindi ka nila muna kinakausap, okay lang, tiisin mo muna. Pero lilipas din yon hanggang doon sa punto na alam mo na sa sarili mo na nakokontrol ko na. Ako kasi yung nagkokontrol ng katawan ko eh. So nakokontrol ko na yung sarili kong hindi gumala, hindi umalis. Dito lang sa bahay, kasama si mama at papa, masaya naman pala. Naiintindihan mo ko, love? Opo, DJ. Kailangan mo nang umuwi, mahal ko. Kasi ngayon, no, tignan mo, down na down ka na, malungkot ka na. Ibig sabihin, apektado ka na. So, mas mainam na umuwi na lang muna ng bahay. Mahal, ha? DJ. O, sige, wag ka nang umiyak. Tumulog ka lang muna dyan sa pinsan mo kasi 10:34 na din. Hindi magandang umuwi ka ng ganitong oras, delikado. Bukas ng umaga, umuwi ka na sa inyo, ha? Opo, salamat, DJ. Salamat. Salamat, Joy, for calling my program. Ingat ka lagi, mahal. Bye. Mga bagets, naiintindihan ko yan. Yung mga painom-inom na ganyan, yung mga pa-party-party na ganyan. Though hindi talaga ako party girl. Even before, hindi talaga. Pero yung pagpunta sa mga bahay ng barkada ko, tas makipag-inuman sa kanila, o kaya naman na gumala, naiintindihan ko yan eh. Kasi gusto nyo makisama eh. Gusto nyo makasama yung mga friends ninyo, gusto nyo maging in and all. Pero dadating kasi kayo sa age or sa punto ng buhay ninyo. I don't know, pero for me, it's 30s. Na halos ayaw mo umalis ng bahay. Gusto mo dun ka na lang. Gusto mo yung luto ng nanay mo, luto ng tatay mo. Gusto mo yung halos hindi ka bumabangon kasi pag bangon mo, andyan na yung pagkain, ihahain na yun sa'yo. Dadating ka sa puntong mamimiss mo lahat ng yun eh. So sa ngayon, I know sometimes they are unreasonable kasi ayaw kanilang palabasin, ayaw kanilang paalisin. It's not because epal lang sila sa social life mo, but because hindi pa ito yung panahon para hayaan ka nila ng ganyan. Maganda nga na kahit papaano ay napagsasabihan ka ng mga magulang mo, pinupuna ka nila. Ibig sabihin, they care about you. Ibig sabihin, they know that whatever it is you're doing, it's not gonna be good for you. So sa mga kabisyo natin, don't look at your parents as kontrabida. Huwag nyo silang tignan bilang kontrabida kapag hindi ka nila pinapayagan, kapag hindi nasusunod yung gusto mo. May mga rason sila as to why they are doing that. In your age na 19 years old, na umuuwi ng bahay, nang halos hindi magkandagulapay, walang magulang ang matutuwa dyan. Kasi even in my age, when I was your age, kapag umiinom ako, I'm with my cousins. Sa harapan pa ng mga magulang ko. And they know, kapag ayoko na. Sabihin na natin, I was raised like that. But I chose to be like that. Kasi kinokontrol ko yung sarili ko. Not because righteous ako, but because I know na hindi pa yun yung oras, hindi pa yun yung panahon para walwalin ko yung sarili ko. So sa mga kabisyo natin, mga kabataan, huwag kayong magmadali maging adult. Huwag kayong magmadali na damhin kung ano yung pakiramdam ng isang adult. Kasi adult like us, we wanna be like you. We wanna go back to those days. Nang iniisip lang namin ay kung ano yung papanuorin naming anime pagdating sa hapon. Kung aabot ba kami sa Ghost Fighter, kung aabutan ko ba yung Lupin, o manunood na naman ako ng walang katapusang Dragon Ball. Yun lang iniisip namin dati. And those are the days that we want to go back to but we cannot. So huwag kayong magmadali maging adult. You have a lifetime to experience that. But for now, magsettle ka muna being an adolescent. Namnamin mo muna yung kada moment na yan. Kasi mamimiss mo yan. Okay?